Hi guys! Hi guys! Hello! Andito kami ngayon sa resort. May cook. Say hi. Si Mata. Hi guys sa vlog. Hi guys sa vlog. Yan yung mga pamangkin ko and then yung hipag ko yan. Asawa ng pinsan ko. Then yung anak niya. Hi beautiful! Tatago ka dyan. Charot! Anthony, gutom na ako. Ayan, preparing na kami guys sa kwan, sa pananghalian namin. Andito pa pala yung pinsan ko, cooker. Oh, pogi yarn. Ayan, pinakbet. Habang nakalukat pa rin kaling dyan. Ano? Yung kal? Oh, nandito yung pinsan ko. Maganda. Oh. Mataba! Ala, inaaway mo siya. Ako kakain. I'm from Qatar. Oh, Qatar. Qatar, Tarluma. Where the Qatar? I'm eating a banana. Banana? There's no banana. Small banana. Sili? Hi. Hi. Yung bunso namin guys. Ayan. Kain. Si Ganda. Aldrino! Oh, ito na kami, Bes. Guys, ang ganda dito kasi marerelax ka din talaga. Hi na yung family one dyan. Ano yung iyak ni Nanay Jose? Ano yung iyak ni Nanay Jose? Cute-cute ka na lang. Cute-cute na lang, Arad. Cute-cute na lang. Cute-cute. Yan. Cute-cute talaga, Rod. Ayan guys, dito yung sa kabila. As in maganda siya. Ayan. Dito yung mga pang bata and then doon yung mga pang adult. Ang ganda rito guys. Alam nyo ba yun? Ayan oh. Oh. Ang ganda ng talawin niya. As in pag pumunta kayo dito is marerelax kayo. Ayan. Ayan yung langit oh. Kahit ganyan yung langit guys, maliligo kami at kahit gaano ka lamig, maliligo pa din kami. May enjoy namin to guys. Hi! Hi ka na! Hi! Saan mo? Ay, puno yung bunganga niya. Enjoy ka, enjoy. Saya-saya yan. Maganda. Uy, alangoy ka nga garad lang, uy. Lubog. Uy! Uy! Dito, papunta rito.
Uy, Uy! Uy! Naglalagay pa lang sila guys ng tubig. Ayan oh. Pinupuno pa lang nila. Say hi ate. Hi! Pamangkin ko rin yung mga yan. Janine! Hi! Hi ka na, hi! Ayan guys. Hi! Hi guys! Si Anthony. Kumakain ka na naman? Kumakain ka na naman? Ay! Guys, uwi na kami pala. Magay naman kayo. Yan, may sarili palang panto, pamilihan dito sa loob. Yan. Yan guys. Maganda siya. Maganda dito talaga. Ito yung mga cottage nila. Welcome to Apulid again. Yung tito ko pagod pero kwan yan. Kahit ganyan. Galit siya guys kasi kwan. Naglaba siyang basang-basa yung damit nila. Walang dryer. Nasira ni mother ko. Lagot! Ayan yung may sala. Ayun! Lagtagit tayo. Ano tepe na nga? Itepe na nga. Richard! Ay, nagpigsama-tama mo. Ha? Balik kami na natin. Yun, oo, pero... Tapos meron pa yan, tutulog nila. Tapos yung baggies niya. Feeling na naman to. Ayun, ano mo dyan? Ano pa yung sound mo? Put your head on my shoulder. Hold me in your arms. Ano yan? Sitpan. Sitpan daw. Grabe ah. Kaya ba ako naman? Hi! Akala ko niya Yan guys. Nandito kami ngayon sa Pulid Resort because AEO. Yan ang pinaka-pogi sa amin, di ba? Kalalabas lang yan sa bilangguan. Ito naman, di namin alam kung saan namin ito napulot eh. Parang tao na rin yan. Ayan, yan yung mga anda namin guys. Nay? No. Yan guys. Tilapia. Tilapia, tapos suso. Oh, yan. Ay! Ate, di namin sinasadya. Ayan naman ang pinaka-sexy na asawa ng vlogger dito na si oh, yan ang oy, pogi ng person. Wow, ang sarap ng pinakbet, oh. Oh, the cooker. Hi. Berry. The pageant, yung nagpa-pageant na dalawa, montanga. Oh. Hayop ka. Yan, guys. So, ang ganda dito, guys. Wow. Laget. Laget. Ganda ng kami. True, ang ganda. Ako tayo nabibidyo. Di ba? Ang ganda. Yan, guys. Ito yung cottage namin. Harap, pakita mo lang anak ko. Ay, gusto mo
Parang bigla akong nilabig. Yes, kinuha namin. Apaka-sexy. Guys, girl. Ay, kabog. Ay, bongga. Diba? Lauwi na kami. Ayan, guys. So, okay, guys. Hindi ko na lang sasabihin ko. May pahubad tayo dito. Bakit may paganyan? Diba may pahubad? Kerry. Diba? Wala na. Uwi na. May nanalo na. Ito na. Sexy. May ayam na. Bakit? Ano ulit? Hindi na nga ako mag-isaksakan. Atangay. Atangay. Hello ka na, hello. Apo. Yak, nakikita na nila po. Nakita na yung tatay mo. Nakita na yung tatay mo. Ayoko. Ayun lang. I'm done. Ano yung dede ko? Thumbnail ko aja. Ano ba yaw? Tulog. Anin. Awan tarin ako tarin kami ata dyan. Awan mo tartari pa ko rin kami. Basta tingin kami ang pagka. Eh.